Dekaw? Hello, AK. Breastfeed pa si AK ngayon. And we're planning to do a photoshoot. Photoshoot. With newborn photoshoot. Morning na ngayon. Feeding... 8:12 a.m. Feeding AK. Dating sa photoshoot, kalmado na siya. Sana hindi na mahirapan. So I have set up the props right there. Setup namin. One light, some props, basket, tapos carpet namin na white, backdrop, and I'll probably use that plain brown sheet. Ayan. And I'm gonna use my trusty 6D with the 35mm 1.4 art lens. So, yun lang naman namin tayo. Kaya, yun lang yung gagamitin natin. I'm still charging my... Ikaw lang, yun lang ang gagamitin ko. Ikaw lang mag-isa dyan. Yeah. Hindi, ini-involve ko kasi sila eh. Ini-involve ko yung mga viewers natin. Aww. And here is Lola. Anong ginagawa ni Lola? Yay! Ilalike ninyo yan, ha? Okay. And we're still charging. Have 75% right now. Whee! Wala pa kami si baby. Wala pa. Tagaan pa. So yun. A few moments later. Pwede na. Pwede na daw i-shoot si AK. And let's go! Ingat ko sa iyo, mama. Bibig talaga siya. Ganyan, ganyan. Ito yung pareho ng model. Oh, sure. Ang model. Pilak ang model. Hello. Upload natin mamaya pictures mo, ha? Ha? So yun know, while doing photoshoot, may dumating na package. Ito na yun, nabuksan ko na. Ngayon tayong Save a Bra. Plastic, di ko alam kung saan na nilagay ni Burge. Ito ating laman na yan. Moby cotton balls for baby wipes para sa diaper, dirty diaper. Ang in-order ni Burge kung ano-ano na lang. Oh, ano to? Lalagyan ng baby wipes. Mami. Ito, mami, no? Or yung isa. Wipes din tong isa eh. Ito. Dry. Okay. Ito, dry wipes. And wet wipes. For baby. Pizza na natira kagabi. So, yun, no? Done na yung photoshoot natin. So far, nagustuhan ko naman yung outcome. I'll just upload it later sa Facebook. Teaser lang. Ito yung kaya mag-focus. Yung yeah. Alright. Upload ko na lang yung mga edited version sa Facebook and yeah.
yan, hindi. Dami kasi ng video. Tumatay yung tao. Huwag ka na mag-video sa akin. Ay, hindi na. Nandito, mami. Ay, tulungan kita muna. Kaya mo yan, bebe. Change na tayo diaper. Change na, tapos na. Hello, madlang people. Hello, mga paa. Annyeong. Kausapin mo sila langga. Gusto ko ng mikmik. Kagagaling ko lang na pupu. Hot chicken. Bless you. Chilling on Tuesday afternoon. Ano pa sabihin mo langga? Ha? Ano sabihin ng langga namin? Ha? Gusto mo mag-mikmik? May kausap ka? Nag-match ka man sa bed mo langga. Hi! Hello! My name is Aiden Klaus and I am your vlogger for today.